Tama lang ang dating namin mga kasinag oh. Oh, di ba? Pwede na kami magkaykay dito. Tapos dyan oh, alimango mga kasinag oh, tamang tama oh. Mga kasinag, ito pa lang amin nakukuha oh. Ayan oh, nakita nyo yan? Yan, oh, di ba? Oy, tamang tama. Pahibas na ang dagat. Hindi naman kailangan mga kasinag hibas na hibas ang dagat doon sa kukunan namin. Kasi magkakaykay kami sa gilid lang naman. O ayan o, nakita niyo ang dagat. Ayan o. O pahibas na. Mga kasinag, malayo pa. Andito pa lang tayo sa Makabahayan. Yan. Shout out. Ito na palang kasama ko ngayon. Patasa siya dyan. Ay, ano sa likod. Makaykay. Ay ito. Ito may anit daw dito. Saan? Maraming huli. Ayun oh. Ayun. Alimango mga kasinag oh. Tamang tama oh. Nakahuli si kuya. Ilan yan? 4. Ito pa oh. Ang dami nga oh. Meron pa mga kasinag oh. Ang laki oh. Ang daming huli. Tapos meron pa dun oh. Ang bungkang. Ganito yung panghuli ng ano, alimango. Kung tawagin yan ay bubo. Ito ang laki oh, yan oh. Tapos ito pa oh, ayan nakita niya yung makasinag oh. Ito pa oh, dami oh. Halos lahat may huli. Jackpot si kuya mga kasinag. Shoutout pala kay kuya. Yan oh. Nadaanan lang namin mga kasinag. Nagtatali siya nung ano, alimango. Panaro. Ang sarap ng ginataan. Nadaan kami dito sa tindahan na ito, mangungutang kami. Pautang dati. Pwedeng sangla itong aming sandok. Masaray mo kamo. Makaykay kami, makaykay. Ata makaykay. Pampagatas. Ayun ba? Si baboy. Mura. Kira si ano? 8. Mga kay Kuya Iking. Kaway ka muna. Yan no. Si Kuya Iking mga kasinag. Dito na kami at makaykay kami para makarami. Ito ang machikiting na ito oh. 4 na yung kasama ko, kanina 3 lang. May humabol na isa. Ito na yung bahay pala ni Kuya Iking mga kasinag oh. Kurkyot sana itong bahay ni Kuya Iking kaso hindi pa tapos. Ayan. Tapos ito naman ginagawa niya oh. Paraw-paraw. Ewan kung kaninong paraw yan. Ha? Sa kanila yan. Ayan dagat namin mga kasinag oh, di ba? Ang ganda sa lugar na ito kasi harap nila dagat. Oh, di ba? Presko ng hangin habang naglalakad ka dito. Ang presko ng hangin. Ay may tugtog, makaka-copyright tayo. Makiagi kuya. At kami magkakaykay. Pampagatas. Dito sa area na ito mga kasinag, dito tayo kukuha ng ano? Pampagatas. Pampagatas-gatas. Dito, may kaykayan dito eh. Dito. Sana hibas na. Ayun, hibas na. Oo. Oh, pwede na kayo magkaykay. Tamang-tama lang ang dating namin mga kasinag oh. Oh, di ba? Pwede na kami magkaykay dito. Tapos dyan oh. Oh, di ba? Kaykayan ito mga kasinag. Oh, kaykay. Nasa yung dala natin. Kakaykay tayo. Area lang kasi mga kasinag yung ano yun eh, yung masarap na ano.
Dati noon nagkakaykay kami dito, ang dami dito mga shell na ano, yung maliliit lang. Wala pa ba ako nakukuha? Dito na sa may taas-taas dito. Nakuha ang panaw, punaw. Nasaan daw? Ay, oo nga ano. O di, ibig sabihin may mga punaw dito. Daw, yung chilas ko. Iwan mo natin yung chilas natin dito. Yung baso nakilagay mo dyan sa may ano. Gilid. Dali nyo kayo dito yung ano. Balde. Ano daw to, may laman. Daw, hilalagyan. Oh, yan. Hindi yan. Oh. Pasayan. Oh. Patay man yata. Daw. Ay, buhay. O yan. Nakahipon. Nakahuli ng hipon yung mga bata. Yun, ganyan oh. Ito ang kukunin natin makasinag yan, nakaisa tayo. Dito tayo kukuha. O yan pa oh, yun oh, yan oh. Ganyan ang kukunin natin. Ayan, nakuha ko dito. Yan, bato. Ate na pati bibitis bilang ini na ate ay. Mga kasinag, ito pa lang amin nakukuha oh. Ayan oh, nakita nyo yan? Yan, oh, di ba? 1/4 pa lang sa balde. Sari-saring ano ito, shell. Mayroong tambayangan kung tawagin. Mayroong ganito mga kasinag oh. Ito, yan, tambayangan kung tawagin. Tapos naman yung kagaya ito, bugitis, yung ganyan kaliit. Tapos meron din tayong punaw. Ayan yung ating manakuha. Meron pa tayong pasayan. Ayan oh. Oh, ito. May mga pasayan pa tayo nakuha. Ganito dito paghibas mga kasinag, marami kang makukuha. Ay yung mga bata, andun sa may kabila dun yung mga bata. Doon naman nagkakaykay sila. Nagpahinga muna ako at mainit. Nagsilong muna ako mga kasinag. Ito na nakuha namin mga kasinag oh. Itiyakta ko muna dito mga kasinag kasi pupunta kami dun oh. Iwan ko muna ito dito. Kukuha pa ako, kulang pa ito. Kukunti pa lang. Kapanghina, grabing init mga kasinag. Yung manakuha namin, ayun oh, nililinisan ng mga bata. Ayun yung mga bata, ayun oh. Nililinisan nila. Yung dalawa, si Chloe tapos si Hana, umuwi na. Kami lang tatlong naiwan. Linisan nyo na kang ayos. Pagod na ako. Panghina na ako mga kasinag. Gusto po sana magkaykay. Kaso lang makagutom na mga kasinag. Gustuhin ko pa sana magkaykay mga kasinag. Kaso lang makagutom na. Hapon na kasi.
Hina na talaga ako. Dapat tingin daw ako kung gaano karami lahat. Ayun. Okay. Yan. Ito na mga kasinag oh. Yan oh. Kita niyo yan? Yung mga punaw, kinuha na ni Chloe. Kasi may nakuha daw kami na 37 na punaw. Inuwi na niya. Umuwi na mga kasinag. Sari-saring ano yan, shell. Kung mapapansin nyo. Halo na yun mga kasinag. Kasi kung anong makaykay namin, dalahan na yan, lahatan na. Uwi na mga kasinag. Ayan na yung dala ko. Nakita yung huli namin. Ayan yung nahuli namin na nahuli. Ganito karami yung nakuha namin na ano na shell. Ay. Ang hina na. Ayan dalawa oh, sa likod ko. Yung dalawa umuwi na.